Good day everyone! Ako nga pala si Miguel Balagapo, nagbabalik para sa panibagong ICT related na topic. At para sa video na ito ay pag-uusapan naman natin ang hand tools, uses, and its maintenance. As a technician or as an ICT student, dapat lang na malaman natin yung mga gamit na mga iba't ibang tools dahil for sure ay kakalikot tayo ng mga computer components. At syempre, iniiwasan din natin na masira yung mga computer component. At isa pa, para na rin ito sa safety natin. Ang tools ay may iba't ibang purpose upang mapadali ang pag-repair at ang pag-diagnose. Kaya sa video na ito ay tuturuan ko rin kayo kung paano ito gamitin at kung paano ito i-maintain. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Starting off with the safe use of hand tools, which is the guidelines. Use the right tool for the job. Like I said earlier, yung mga tools may mga purpose ito para sa certain ng mga tasks. Kaya dapat lang na gamitin natin yung mga tools kung saan ito naaayon. Dahil para na rin ito sa ikakatagal ng mga tools natin. Use insulated tools when needed. Dapat lang na gumamit tayo ng mga insulated na tools para mabawasan yung chances ng accidents. Hindi natin alam kung ano pa yung mga pwedeng mangyari. Follow general safety and maintenance practice. Improper use of tools is not only dangerous but it also shows that you have lack of understanding when it comes to tool safety. So bali na aksidente ka na nga, na-judge ka pa ng ibang tao. Ouch! Use well-designed, high-quality tools. Totoo nga na hindi lahat may budget, pero kasi kung bibili ka ng high-quality na tool, for sure, mas matagal itong tool sa'yo at syempre, mas safe pa. Ngayon, dito naman tayo sa hand tools. Keep your hand from oil and grease. Ngayon kasi kapag gumamit tayo ng mga tools ng madulas ang kamay natin, maaaring ma-aksidente tayo at maaaring masira din yung inaayos natin. So bali, nagkaroon ka pa ng dalawang problema. Handle sharp-edged and pointed tool with care by your side with the points and heavy ends down. Very self-explanatory kapag may tool tayo na hawak na matulis, dapat nakatutok ito pababa para hindi tayo makatusok. Secure small work and short work with the use of clamp. Hindi porke na maliit na bagay ay hindi na natin ito papansinin. Dapat kahit maliit pa na bagay ay dapat natin ito i-secure. Dahil for sure, yung mga maliliit na bagay nito mag-accumulate yan at magiging malaking problema din. Carry tools with its storage box and never put them in your pocket. Siyempre kung meron kang toolbox, i-utilize natin ito at huwag natin itong sayangin. Dahil baka ma-aksidente tayo kapag nilagay pa natin sa ating mga toolsite. Use tools in good condition, not those that are loose or cracked. Kapag alam mong may defect na ang iyong tool, huwag nyo nang piliting gamitin pa at gumamit na ng iba na mas functional para makaiwas sa accident. Make sure your tools are all with handles. Huwag kayong gagamit ng tools na walang handle. Dahil ayun nga, isang sign din yun na meron ng defect ang iyong tool at huwag nyo nang piliting gamitin dahil baka ma-aksidente lang kayo. Clean the tools after using and return to proper storage place. Pagtapos gamitin, syempre dapat lang natin itong linisin upang sustain at ma-maintain ang kanyang functionality. At ibalik nyo rin siya sa kanyang storage box para hindi mawala at para ma-preserve din yung mismong tool. Ngayong alam na natin kung paano i-maintain at i-sustain ng mga tools, alamin naman natin ngayon kung paano nga ba gamitin ng bawat tool. Without further ado, let's get right onto it. There are 4 categories to take note of. Ito ang electrostatic discharge tools, hand tools, cleaning tools, at diagnostic tools. Electrostatic discharge tools. These are tools that provide ESD protection to the devices and it works by guiding the static electricity to the earth ground. Unang-una dito ay ang anti-static wrist wrap. Anti-static wrist wrap is an anti-static device used to safely ground a person working on a very sensitive electronic equipment to prevent the buildup of static electricity on their body, which can result in electrostatic discharge or ESD. Kumbaga parang dinidivert niya yung buildup ng static electricity sa ibang bagay, maaaring sa computer or sa mga metal. Pero usually, itong part na to ay ina-attach siya sa computer. So kung paano siya gamitin is probably susuotin ng isang tao na hahawak sa computer components and then i-attach ito sa isang metal side and then basically ganun lang para ma-prevent ang static electricity buildup. Ang susunod naman ay ang anti-static mat. Anti-static mat is a flat surface that a keyboard or other electronic device can rest on or a person can stand on in order to discharge static electricity. So, ang anti-static mat naman, ay ganun din siya, nagpe-prevent din siya ng static electricity buildup. Yun nga lang, this time, mat naman siya. So, ibig sabihin, dito pinapatong yung mga computer components or yung mga bagay na kinakalikot natin para hindi magkaroon ng static electricity buildup. Ang susunod naman ay ang anti-static spray. Anti-static spray, it is a liquid that is used to eliminate static electricity, preventing static cling. However, it cannot be used on certain equipment,
such as some monitor screens, so use it as directed. So ang purpose kasi nito ay binibigyan niya ng konting moisture yung mga components para ma-lessen yung pagkakaroon ng static electricity buildup. So dito naman tayo sa hand tools. Hand tools. These are tools that are used manually to diagnose or repair a component. Starting off with the side cutter pliers. Side cutter pliers. Side cutter pliers are pliers intended for the cutting of wire. The plane defined by the cutting edges of the jaws intersects the joint rivet at an angle or on a diagonal. Hence the name. Ang side cutter pliers ay ginagamit siya para i-cut yung mga edges. So, hindi ito ginagamit para pang-pulot ng mga gamit. Ginagamit ito para i-cut yung mga edges. And then, ang susunod naman ay ang long nose pliers. Long nose pliers, it is used to grip small objects, reach awkward places, holding wires, bend loops, and attach wires. Work involving smaller gauge wire. Maring gamitin to pang-pulot ng mga maliliit na components. And pwede rin itong pang-bend ng mga loops. Pwede rin itong panghawak ng mga delicate parts ng components, or pwede rin siya mang-attach ng mga iba pang components. So, maraming use ang long nose pliers. So, susunod naman ang wire cutter. Wire cutter are commonly used to cut copper, brass, iron, aluminum, and steel wire. Some wire cutters have insulated handles which ensure that you will not get shock from the wires you're working with. From the word itself, very self-explanatory ay nagpuputol siya ng wire. And then, ang sunod naman ay ang Phillips screwdriver. Phillips screwdriver is a screwdriver that is designed to be used with a type of screw called a Phillips head screw that has a slot in the top that looks like a cross. Ang Phillips screwdriver naman ay ginagamit ito sa mga screws na merong cross head na screws. Ngayon, ang flathead screwdriver naman. Flathead screwdriver. Flathead screwdriver is a screwdriver with a wedge-shaped flat tip used to tighten or loosen screws that have a straight, linear notch in their heads. Ginagamit naman ito sa may mga negative na head na screws. And then next ay ang crimping tool. Crimping tool. Crimping tool is a device used to conjoin two pieces of metal by deforming one or both of them to hold each other. The result of the tool's work is called a crimp. An example of crimping is affixing a connector to the end of a cable. Ginagamit ito para pag i-crimp yung mga RJ45 sa kanilang mga LAN cables. Nilalagay ang LAN cable dito, kasama ng RJ45, and then pinipress na ganun. And then from there, makikrimp na siya. Next naman ay ang Hex Driver or ang Torx Driver. Hex Driver. Hex Driver is a simple tool used to drive bolts and screws with hexagonal sockets in their heads. Kaya ng Hex Driver, ginagamit ito sa mga screws na may hexagonal na shape. So, medyo malapit siya sa mga Allen wrenches. Next naman ay mga tweezers. Tweezers. Tweezers are small tools used for picking up objects too small to be easily handled with the human fingers. Ginagamit ito para i-hold ang mga small components, computer components, or pwedeng mga delicate parts, yung mga hindi pwedeng hawakan ng basta lang. So, pwedeng nyo gamitin ang tweezers. Ang next ay ang parts retriever. Parts retriever. Parts retriever are used to retrieve parts from locations that are too small for your hand to fit in. Parts retriever, from the word itself, nire-retrieve niya yung mga parts or yung mga components sa mga places na hindi abot ng kamay ng tao. So, kaya gumagamit na ito dahil hindi kaya abutin ng kamay. Pwedeng gumamit ng magnet or itong much bigger na magnet, or pwede naman ganitong parts retriever. So, pwedeng ganito. Ito kasi, pag pinipress mo, may lumalabas na kamay. Ayan. So, para siyang ballpen, no? Dito naman tayo sa cleaning tools. Cleaning tools. These are tools that are used to maintain the functionality of the tool. Sa cleaning tools naman, starting off with the lint-free cloth. Lint-free cloth. Lint-free cloth is a special type of cleaning cloth that does not give up any fluff when used. Kaya siya special kasi hindi siya nagbi-build up ng static electricity kahit na ipunas mo sa components. So, kahit na ipunas mo pa to sa mga components, mas less talaga yung pag-build up ng static electricity. So, next naman natin ay ang cable ties. Cable ties. Cable ties is a type of fastener for holding items together, primarily electrical cables and wires. Ang cable ties ay ginagamit ito para itay yung mga cable para mas organized siya tingnan at hindi basta-basta nakakalat. So, usually meron itong lock at the other side, and once na insert mo tong end na to dito, magla-lock na siya. Ang next naman yung parts organizer. Parts organizer. Parts organizer is divided into various compartments by one or more removable isolation boards. The computer parts organizer can be attached to an assembly tray via a clip. So basically, dito nilalagay yung mga screws or yung mga maliliit na parts para hindi mawala.
And yun nga, over the set, organize na yung mga parts. Then the next naman ay ang compressed air. Compressed air is a product used for cleaning or dusting electronic equipment and other sensitive devices that cannot be cleaned using water. Ang compressed air ay isa siyang bote, no, na ini-spray sa mga maliliit na spaces para matanggal yung mga dust. Ginagamit siya para ma-blow away yung mga dust. Lens cleaner. Lens cleaner are solutions that are generally alcohol, methanol, or similar. So these are used to clean lenses. Para naman sa lens cleaner, lately kasi wala na masyadong lens cleaner dahil yun nga, may flash drive na mga nire-release, so hindi na masyado uso ang lens cleaner. Basically, ang purpose ng lens cleaner ay para malinis ang mga disc, lalo na pag sa mga scratches sa likod ng disc. So, nakatulong yun para malinis. So, dito naman tayo sa diagnostic tools. Diagnostic tools. These are tools that are used to test the functionality and its current condition. Starting off with the LAN Tester. LAN Tester. LAN Tester is mainly used for testing Ethernet cables for faults or missing pair connections. These LAN testers can be used in the workplace and are ideal for technical service professionals and network administrators. Ang LAN tester, ginagamit ito para i-test yung mga LAN cables and to see kung functional nga ba talaga siya. So normally, meron niyang mga numbers from 1 to 8 and then iilaw siya. Kapag kinonect mo, iilaw siya. So dapat umiilaw yan from 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ito yung example niya na gumagana yung LAN cable. Ayan, so kung makikita nyo, umiilaw siya from 1 to 8. So, ayan yung indicator na gumagana ang isang LAN cable. So, next naman ay ang digital power supply. Digital power supply tester. Digital power supply tester is a robust voltage tester for PC power supply. ATX power supplies can be tested. The device shows on one display all supply voltage with 1 decimal place. Errors will be announced by a warm signal. Ang digital power supply tester, isa siyang diagnostic tool kung saan tinetest niya kung ilan yung power na binibigay ng power supply digitally. Sa Volt-Ohm-Millimeter. Volt-Ohm-Millimeter, a test instrument having a number of different ranges for measuring voltage, current, and resistance. Ay tinetest nito kung ilan yung voltage na nire-release ng isang component, no? So, ayan, may mode siya dito. May different modes na kung saan pwede mong iset. And then, meron din siyang connector na kung saan in-insert din ito sa mga components and then lalabas dito yung power na nilalabas ng isang component. Upang mas maintindihan nyo, may papanood ako sa inyong video na kung saan pinapakita dito kung paano gamitin ng isang digital power supply tester, multi-tester, at Volt-Ohm-Millimeter. Ating mga probe, ito yung tinatawag natin probe guys ha. Okay? So ito yung positive, yung kulay pula, ito yung tinatawag nating positive, while naman ito naman yung ating negative. Okay, so iset natin ngayon yung ating multi-tester. Pag sinet natin yung multi-tester natin sa 600 voltage, ibig sabihin 3 digits yung mababasa niya. Pag nasa 220 volts, ibig sabihin yan 2 digit na lang yan. Okay, try natin dito sa may 2 volts. Ilagay natin sa 20 volts yan, hindi na siya papalo dun. Kasi hindi na gumagana itong battery na to. Ba't gagamit na siya? So, yan na siya, 0.18 na lang siya. Wala na siya sa 1.5 volts. Okay? Ganyan. So, ito yung neutral. And ito naman yung live. Ha? So, dapat, ang negative ay nandito. Mag-iingat kayo dito guys ha. Kuryente dito. Then, ito naman ang positive sa live. Alaman natin, 220 volts yung ating kuryente sa Pilipinas. So, gumagana at ayos pa itong ating power cord. Ngayon, try naman natin i-test ating power supply. So, as plug or kaya naka-switch off. Before natin ilagay itong paper clip. Paper clip na to, ilalagay natin to sa green wire, then sa itim. Okay na, it's all up to you kahit saang itim dyan. Basta sa green, then sa isang, yan, green. And dito naman sa black. So, once na umikot ito, ibig sabihin, okay pa ang ating power supply. Check natin. You can see, umiikot na ang kanyang fan. So, ibig sabihin, okay pa yung power supply natin. Pero sir, paano natin ma-check lahat kung yung 24 pin or yung ibang pin po ay gumagana pa? Lalagay natin dito yung ating 24 pin. Salpang natin itong 24 pin natin. So, as you can see guys, nailaw sa lahat. Maliban lang dito sa ating negative 5 volts, okay? Ito yung mga bagong power supply na kasi kumbaga. Yan.
So you can see umiilaw siya. So ayan. So umiilaw din. So gumagana siya. Pag lahat yan ng mga bolts natin guys, pwede kayong tumingin sa internet ng mga color coding ng inyong mga power supply para makita nyo kung totoo ba talaga silang gumagana or hindi. Pero as you can see naman dito, with our new power supply tester, itong bago natin ginagamit, kapag ito lang po ay hindi umiilaw or kaya biglang nagbiblink tapos tumutunog, ibig sabihin dyan, isa sa wire dyan po ay sira. Okay? Lastly, ang Loopback Adapter. Loopback Adapter is a dummy network card that is used as a testing tool for virtual network environments where network access is not available or when you want to isolate your testing network from your main network. Ang Loopback Adapter ay para ma-test kung functional ang mga network adapters. At yun lamang yung mga tools na dapat nyo malaman. At sana magamit nyo rin yung mga information at tips na binigay ko sa inyo kanina upang masustain ang tools at kung paano ito gamitin. Para naman sa susunod nyong pag-troubleshoot, magamit nyo yung knowledge na nakuha nyo sa video na ito. Thank you for watching and hanggang sa muli. Bye!